Hello everyone! This is Cyrus J and welcome to my channel. Ang aking lulutuin ngayon ay braised pork with lotus root. Ito yung aking ingredients: lotus root, pork, saka bawang at luya. At meron din akong isang star anise at saka brown dates. Ikat muna natin tong lotus root. Nabalatan ko na siya. Painitin ang kawali. Lalagyan natin ng mantika at saka ilagay ang bawang at luya. Tapos, ang susunod niyan ay ilagay natin yung pork. Igisa natin tong pork hanggang sa medyo pumula siya. Haluin lang para hindi siya masunog. Ilagay na natin yung lotus root. Haluin lang natin. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Pagkatapos malagyan ng tubig, ilagay natin ito. Ihalo. Star anise at saka brown dates. Sweet brown dates. Then, mag-add tayo ng light soy sauce. And then, cooking wine and dark soy sauce. Takpan natin to at pakuluan hanggang sa lumambot yung karne. Okay na to, luto na. So, lilipat na natin siya sa plato and ready to serve.
hanggang dito na lang guys ang aking video. Hope nagustuhan nyo tong pork with lotus root. Thank you for watching. Bye!